Oo, galante sa akin. Yung? Ay, nagagawa yung mga bata ba? Sinong nasa kanya yung cellphone mo? Sinong kuya, kamag-anak mo? Sino? Kuya. Ah, binalik na sa'yo. Dito ba tatay? Kayo po kakain niyo? Oo. Itlong kanin po. Diyan lang tayo kakain? Opo. Ay, malamig ka, Tex. Ay, baka mo nga. Dami oh. Kaya maalit ako, dahil ba? Bagay yung mga ako. Ba ako ka? Pwede ka doon kay Tuti. Makain po kayo? Ano po? Nakain na sila. Makain ka ba? Nagbabasag ka ng bote kaninang araw. Bakit? Lasing siya, lasing? Lasing siya na, lasing? Wala. Nagi siya, baka may kaaway siya. Ano ulam mo? Si ano yan? Pangalan niya sa vlog, si Donita Rose. Nandun siya kay ano? Kapinay, nay kapinay. Kapi ba yan? Tayo mo gusto niya. Ano pong vlog niyo? Lovely Real Vlog? Ano ulam mo? Bali yan, itlong kanin po. Oh, antok ka ba? Wala ka ba tulog? Ha? Pakapin mo yan. Kape. Anong kape nyo? Anong kape mo, Donita? Anong kape mo, Donita? Ano? Ah. Ano kape mo? Oh, kopi ko black o pa? Kopi ko black? Ha? Yung para magising ang iyong... Ayun mo. Pagkain na kayo dito. Yung bara. Wala. Anong ulam mo? Ano ulam na eh? Anong po ulam natin? Ano po yan? Pritong isda, adobo, hotdog, itlog, at saka skinless po. Kami sopa. Donita, pili ka ng ulam dito. Ano to? Adobo. Oo. Dahil mo kasang dala, hindi naman. Ay, ito nga, ilagay mo dun. Akin na yan. Yan nga, dalawang kapikog lang, katimpla. Kain na. Ano ulam mo? O, timpla, dalawa. Ano,
Royal. Ayan. At saka isang royal na maliit. Mismo. Kain na, ano ulam mo? Upuan yun, yung photo ba Ano ulam mo? Da. Taste da daw sa kanya, te. Noras ka pa natulog. Ba't parang antok na antok ka? Tulog ko lang kayo. Royal. Bakit? Royal mismo, dalawa. Sa akin na itlog na. Isda, isda. Hindi ko alam yung mismo kung magkano. Kan una. Isda. Kaya yung toyo, tsaka yung Walang daman. Pinipid lang pa po yung Sa akin itlog na eh. Sabihin mo nga kay Nina Loy, dalawang mismo na, isa kay Kalakal, isa kay Angie. Mismo, royal. Oo, tag-isa sila ni Angie. Nantok ka pa. Hindi ka ba nagtinda? Nita, hindi ka nagtinda? Kuhain mo na yung royal. Mismo. Baka nasusunod ka dyan. Dalawang mismo. Gapo kasi. Medyo na Ano oras ka ba natulog? Ano oras ka Royal. natulog? Ano malamig? Ha? Maganda. Maga na bakit? Nagtinda ka Che, ba? hindi malamig yung royal. Ano lang malamig? Hindi ano, man, yellow. Oo, sige sa'yo, walang problema. Ano oras ka ba natulog? Nagtinda ka? Oo, maliit. Royal maliit, bote, Je. Okay na? Bakit late ka natulog? Oh, yan, okay na daw. Tsaka isang mismo kay ano. Ba't late ka natulog? Oo, lalagyan na lang ng tubig. Ay, tubig. Lalagyan na lang ng yelo. Kaya ang G lang yung ano, maliit. 10 lang yung G. Nita, ito ka na. Lasing ka yata. Okay na. Isang Malboro pa. Malboro. Red. Red ba? Bali 18. 18, 18. 10 yung Royal, 8 yung Malboro. Tanggal ang over yan. Anong-ano po lang ano? Lovely Yours Club. Hindi na akong malit na mukha na rin. Lapit natin. Ano, dalawa ko naman. Size na ako. Yung Malboro. Ate Pengi daw, ano? Kalamansi daw sa usawa nata. Ay, ubus pa po na kami. May susuka na raw po sa mga phone. Lagayan na lang. Lagayan na lang kita ng lagayan ng asawa. Okay lang yan, kaya ganun lang. Kahapon sino pumunta dito? Wala ka nagpupunta dito kahapon? Yeah, thank you, Je. Ikina. Magal eh. Mabagal yung tindera, mataba kasi. Ang tawag din sa kanya? Hindi ka tayo. Kalakan? Kalakal yung pangalan niya dito sa Patula eh. Kalakan ang pangalan niya rito. Doon sa kabila, Donita Rose. Doon sa ano, sa vlog niya, may Binita Rose. sa inyo po, ano po ano ng vlog niya? Lovely Yours Club. Ah, love yours. Kasi yung na
Panood pa lang namin yung kay Michael Birch ba yun? Michael Birch. By Michael Birch. Sobrang antok ka ba? Ate, wala bang may-ari niya? Naka na nga lang yun. Ano? Ito, Ate, bigyan mo nga ito ate. Pakinga ako. Breakfast with Donita Rose. Donita Rose Cebuano breakfast. Kain po tayo Ang dyan. babaeng pasaway. Ang babaeng walang humpay. Walang humpay, napasaway. Morning, May. Ba't ka naman napuyat? Bakit ka napuyat? Ang babaeng walang humpay sa pasaway. Ba't hindi pa binabalik yung cellphone mo? Ano ba yung cellphone niya? Ano ba yung cellphone niya? Kulit mo yun, di ba? Vivo ba yun? Ganyan yan sa akin. Tulad sa akin. Grabe, nalito lang yun. Ako kasi hindi ko manigip yun. Ano nangyari sa akin sa bulan? Biglaan mo siya, bulan ang bulan. Paano ka mag-vlog niyan? Wala na cellphone mo. Paano ka mag-vlog niyan? Ganon. Bago nawala yun, nagpa-vlog siya eh. Malaki siya dito. Nagpa-vlog siya. Nawala. Punta pa naman tayo ng ano lang, Angat Garay, maligo tayo sa ilog. Swimming tayo sa ilog. Sama si Michael Bard. Dito tayo. Kung dapat pa-vlog-vlog ka doon, di ba? Kasi maganda rin ang ilog na eh. So fast, eh. Yung tayo pa ba? Mas mura dito ko tayo. Wala ka bang bad mo? Hindi ako. Ate, pahing yung sopa sa atin. Ano mo? Makain sila siya. Ano mo butong? Hindi ako nabubusog. Ano kasi? Hindi. Takot ako kumain. Magkano na, sopas pa. Ah, Hindi pagka ganyan na yung pagkain eh. Hindi ako nabubusog. Ano na, artista, Donita Rose. Bigyan pa. Sabi niya hindi daw ba ako nabubusog. Ba't ba siya ini-interview na Lucky! binablog? Lang kayo, isa. Ayan o. bayad lupa na yan, ito bago eh. Bayad lupa na yan, ito bago. Bayad lupa na siya eh, pangarap eh. Tayo. Pinapagawa na ngayon, pinapatest na yung CR eh. Bago dapat yung pinabalila. Tapos lalagyan sa ano doon, ng grocery, taka yung ano,
Lulis Yung Cristo, listing mo. grocery. Jasan. Ay, may iwanan mo naman yan. Kaya nilagay nyo ganyan, babalik dito. Hindi ba batayan mo nga dyan eh, Sir Jojo? Ano tayo, Sir Jojo? Sarap yung sasawa mo. Baka doon naman mga lakal. Saan ka na, may grocery, malakal ka pa? Kaya nga, baka mga lakal pa rin eh. May station road ka pa? Yung anak niya, wala sa kanya. Anong isda yan? Ano po? Lunggong. Hindi po, tambakol na mediano. Tambang sumali. Tambakol na tamang laki lang. Ano niyo? Ilang sinangag? Isang dosina, ha? Sarang kakain ka? Kaya ba sino pumunta dito? Wala ko pang nano. May pumunta dito kahapon, babae. Yan na, si Lily Libaro. Oo, nakausap ko siya doon sa may banda kaya Christy. Anong ulam mo? Nahanap siya, hindi siya makita-kita. Sabi ko baka tulog pa. Tulog skinless? Skinless lang. Yung pa sa Royal na eh, bitin pa yung Royal niya eh. Sa Papong Royal. Oo, bitin pa yung sa kanya. Roy, isa pang Ngayon Royal. dito na lang kayo para hindi Tag na. 10. Awag na pala na, ito na pala. Awag na daw. Sampo. Ano? Hindi mo na kayo mo eh. Ano ka ba? Akin to eh. Ha? Ay, isa pang ganito. Sa kanya. Sa pang Royal, Roy. Bigay sa kanya. Sa pang Royal. Hindi, ano na lang, yung 10. Sabi ko pa. May bahat lupa na, iba magbago. Oo, May bigasan, may bigasan, may grocery. May load station. Oh. Sana magano ka na doon, mag-tingin ka na doon. Ito, ketchup. Isa. Di man lang nag-1,000 likes ng ilo. Ketchup, bayaran mo. Ikaw, Huwag na ba? baka Sprite na lang, Sprite. Ako. Ito na. Sprite na lang. Nagsignita, nagsignita. Dami viewers niya. Wala siyang dito. So, yata maliit lang yung malamig yan yun. Pag-vlog niya, yung vlog mo, apat O, yung tag 10 lang daw na Sprite nun, basta malamig. isang kuha mo na sa kanya. Pinilot. Mura-mura lang na yan. Ito ka pa? Kanin pa, kanin. Ganda ng wallet mo. Ano nagbigay niya? Ha? Dawa. Dawa ko umagat. Magkasabi nagbigay. Yellow pa? May hangover.